Hello, what's up guys? Nandito kami sa bahay ni Sir Alfie. You know, corgi pala yung isushoot namin dito. Kaganda. Ayun yung male corgi. Ayan na siya. Wapo. Hindi ko liligo. Ganda. Tara, let's go. Shoot na natin. First time to. Para sa yung first time po. Para sa first time. Bon, dito po. Ganda. Ganda ng male. Yung pinakamahirap na issue. Walang paghahawakan ng punta. Grabe. Ganda niya eh. Yan na po eh. Tapos tayo bon para makita yung poke niya. Hindi siya tama. Oo, first time talaga. Hindi pa talaga marunong yan. Itututok pa yan. Ganda to, import to, sir? Hindi, yung mga ilang buwan lang po na. Kasi mga friend ko nag-aalaga ng ganyan. Ganda. Mas okay na to kaysa dun sa Malamute. Malakaw yun, no, sir? Saka laki-laki ng space nila kasi. Oo, at least ito ay kasama mo pa sa loob. Uy, putik, exotic pala. Ganda. Yun, Persian. Persian. Exotic yun. Pwede ka na. Isang pa niya na po kasi hindi pa marunong yan. Pag ginahayaan ko sila, nagkadambahan lang sila, hindi man makasampa yan. Kaka, itutok niya pa dito. Oh my God, siya. Diba? Yun guys. Bon. Akong buti, Bon. Kaya mo yan, Bon. Yung bigat niya. Bigat talaga, kaya hindi ko rin yan. Grabe. Kung nga basta ibaba niya nga sa... Ibaba niya lang sa gilid. Okay, grabe yung bigat niya. Sabi ko, okay. Hindi sumakit yung ano. Ang bigat niya. Grabe lang kilos to. Na-diet ko na nga to, isang beses lang kakain tong mga to, pero... Mamaw yung laki niya. Malaki yan. Galing niyo po dito. Malikot. Para makita yung mukha niya. Yun. Sa mga gustong magpa-stud po dyan, napakaganda po ng ni Sir Alfie. Ayun o. Napaka-pogi. Anong pangalan po ng aso niya, sir? PM. BM. Oh, BM. Tingnan niyo po kung gaano siya ka-quality. Ganda, laki. Yun ang nakakita ng pogi ng ganito. Yung pogi. Yun, sa mga gusto magpa-stud dyan, no? PM nyo lang po. Nandiyan yung Facebook ni sir. Kaso di pa naligo. Nakailan pa yan. Grabe, mukha ng exotic ko. Dito niyo po. Right, lock and load. First time. Paras po silang first timer. Kaya medyo malikit yung babae. Bigat na lalaki. Nasa 20 plus na to. Tansya ko. Kasi bumigay yung tuhod ko eh. Yung mga basit ko, may nakakuha sa dagupan eh. Ayoko na kasi nung nag-dispose ako ng maraming aso. Yung lalaki. Hindi nasa kanila din. Parang nagamit pa yata ng isang beses ni ano na. Bilis mo naman nabasan. Hanggang ginagamit pa po ng stud yun. Parang ginamit pa yata sa sa Manawag, yung taga Manawag. Dinala yata nila doon. Si Sir Jude. Oo, walang gano'n. Patay na pala si basit nila. Nanganak po yun, sir, namatay. Ay. Opo, nasabit yung leeg niya. May manok ata na sisiw. Yung nag-isang babaeng basit nila? Opo, nanganak ata ng anin. Inaabot niya yung sisiw, umabot yung ulo niya. Yun, yung nanay namatay, nabigti. Wala na, papadidili sa siguro sa kakapiglas na siguro ng nanay, baka yung anak na yun. Napadyak ko. Picture ang kita, hindi kita mahawak. Kita awang. Nagukot. Sige po. Malikot, kaya kailangan hawakan. Malikot guys.
iulit natin ng Monday na lang, no, sir? Sige po. Okay na yun. Ilang beses lang. Good, harap mo sa kanila. Okay, bawang. Sarap doon. Tawagin niyo siya po. Yeah. Isang pahig ka na ako. Yan. Tawag ka doon. Then, yeah. Yun. Yeah. Ganun din naman. Atat na to eh. Pag binahayaan ko sila, wala siyang ginagawa kundi magganyan-ganyan. Male po yung exotic niya po. Male to. Wala pa na-istad yan. Wala ka. Bata pa yan. Ilan to? Buwan po. Mag-1 year. Oh, pwede na. Mag-istad yan. Eh, yun naman, Persian, exotic din yung tatay niya. Oh, Babae po. babae naman. Labas na ata itlog nito. Yung labas na po, pwede na. Oy! Pangit talaga ng tsura ng exotic. Pero mahal. Kabusahan mo. Mahal po na. Ito na ang price niya. Pwede lang. Yan na. Okay. Okay, puno-puno. Okay. Dami na po. Buhos. Dami na buhos, guys. Hindi galing kinalakan. Ano na? Gusto pa. Round 2. Saka na. Ito. Martis na. Maghihina ka na. Nag-receive sir, ang ganda. Yun, Ito na tukunin sa loob. Init na. Mainit na. Ang ganda, ganda ng bahay. Okay mo na ba?